Andito tayo ngayon sa Ayala Avenue, Makati. Maulan-ulan. Maturo tarite. So, ayan. Corner ng Salcedo. Salcedo din Ayala corner. Ayan o. Ayan ang view ng Ayala corner Salcedo Makati. Ayan. Ayan, maulan dito ngayon. Mambon. So, hindi ganong maliwanag ang eksena. Pero okay na rin. Hindi mainit. Okay na rin ganito. Ambon-ambon lang. Ayan, o. Okay. So, guys. Okay, lakarin natin ang Ayala. Pupunta rin sa EDSA. Kung kakayanin natin. So, tara. Kung kakayanin. Kasi maulan. Dahil maulan, wala tayong payo. Bukan lang kung kaya. View, Financial Tower. So, ayan. Para sa ito mga bayan. Kung hindi pa kayo napapadago rito, matagal lang hindi nakapunta ng Ayala. Ito ang Ayala ngayon. Live na live sa inyo. So guys, share naman, share. Okay. Hello. Andito tayo ngayon sa Ayala. Ayan. Ayan. O, dito ang pilahan. Ewan ko papuntang saan to. Papuntang ano. Ewan ko kung anong trip to. Ayan. Dito yan sa Ayala. Terlalu pelik. Mana bang? Silip ulit tayo. Silipin natin ulit matatas na building. Dia. Comment lang kayo dyan at dapat i-share nyo to. Ayan, no? This is Soray TV. Please subscribe. Ayan. Isa yan sa pinakamataas na building sa buong Pilipinas. Top 10. Mga siguro top 5 siya. Ayan. Yan ang top 3 na pinakamataas na building sa buong Pilipinas. Top 3 yan, pinakamataas, pero hindi siya yung pinakamataas.
Yan, marami tayong nakikita mga gandang babae rito. Baka the forms. Dami. Ayan o. Ayun. Ang ganda ng skyline. The skyline of Ayala Avenue, skyscraper. Ayun o. Okay. Baba tayo para tumawid. Ayala Underpass. Patulas. Kaya mas magandang TV. Ayan. Ayan. Guys. Ayan. Buhay syudad. Walang putik. Ayan o. Pa-escalator lang dito. Syudad. Ayan o. Pagtala, miss na miss ko na yung mga putik-putik. Mga damuhan sa atin, miss ko na yan. Ito puro ganito. Escalator, elevator, mga pangsyudad ng mga eksena. Okay. Ito. Takbo tayo na umulan eh. Tayong ulan, abutin natin hanggang Ayala 1. Marami ding walang payong dito. Kasi dinasahan na magkakaulan dito. Hindi naasahan magkakaulan dito kaya maraming walang payong. Ayun. Ayan. Narito daw tayo. Ayan, dito na tayo sa malapit sa kanto ng Paseo de Rojas and Ayala. Ayan o, familiar sa inyo yung building na yan. Ayun ang ganda ng view, di ba? Paseo de Rojas, corner
Ayala Avenue. Ayan. Tayo sa baba. Another underpass na naman tayo. Ayan. Singabot la mga buddy. Para walang traffic, ginawa ng underpass dito sa Ayala. Matagal na to. Kaso, pa na rin sa inyong kaalaman na hindi pa nakapunta rito. Ayan o, ang pagbabaybay natin ng Ayala Avenue. Okay. Okay, ayan. Dalunot, madulas pa dahil mauulan. Okay, nood lang kayo dyan. Tingnan lang natin kung hanggang saan abutin ang live natin. Pag nawala ng live, di wala na tayong data nun. Magpapaload na naman tayo. O yan, so para may pang-load ako, bigyan nyo naman ako ng stars. Bigyan nyo ako ng stars para may pang-load ako rito. Anong gusto nyo puntahan ko, pupuntahan ko. Ayan, sa transportation sa Ayala. Ayan. Ganun. Ayoko sumakay. Pupuntang FTI yun. Kapuntang FTI. Ako dyan lang sa may EDSA. Ganda-ganda yun na Philippine Stock Exchange. Ayan o. Philippine Stock Exchange, Makati. Ayan. Dito tayo, tuloy-tuloy lang.
traffic sa Ayala. Ayan o. Mas down na pa ako sa mga sakyan ng bus na yun, no? Ma-traffic. Ayun, maganda ng view. Ayala Triangle. Bandaro ng Ayala Triangle. Yan. So, tuloy-tuloy lang tayo. Share lang, share. Share, likes, and subscribe. Okay. Mga dulan. Nice. So, ayan. Yes. Okay. Ayan. Okay. Nandito tayo sa ayan. Dito tayo sa tapat ng isa sa pinakamataas na building sa buong Pilipinas. Sa top 10 yan, mga top 6 siguro. Top 6 or top 7. Ayan. Okay. Underpass na naman tayo. Kailan na to? Pangatlong underpass na yata ito, pang-apat. Nakalimutan ko na. Tama, pangatlo. Pangatlo siguro.
Tres. Peninsula, Manila. Yan sa kabila. Bilisan natin lakad para di tayo maubos sa data. Yan. Okay. Yan. Sabi, EDSA, 7 minutes daw. Wala daw dito, 7 minutes. EDSA. Subukan natin kung 7 minutes. Okay. Like lang kayo dyan. Like, share, and comment. Ulan. Dito ang Rostan, Glorieta. Glorieta Makati Mall. Yan. Dito ang Glorieta Makati. O ayan, pamilyar kayo dyan sa mga building na yan. Lagi yan sa mga video dati sa mga sine. Okay, mga TV. Ayan ha. Ito ang mga bagong Ayala Avenue 2023. So yun. Ayun ang Glorieta. Yan ang Glorieta Mall. Yung dati, yan ang kinudita nila Trillanes noon. Yan ang building na udita ni Trillanes. Hintay muna tayo. Hintay. Konti. Stop signal. O ayan. Go. Go. Let's go. One Ayala. Ayan. Ay, malapit na. Okay. Ang pagbabalik tanaw ninyo. Okay. Tara, let's go. Yeah, EDSA na. Malapit na sa EDSA. Madalo ka sunod lang yung sana. At ulan, tapos sa dito.
Ayun, wala, dito na. Dito. Dito ang pasukan, papuntang terminal. Ayun po yung ano, Ang lusutan. Okay. Lusot tayo. Bagong terminal. Ito ang bagong terminal ng Ayala 1. 1 Ayala pala. Makay tayo dun sa taas. Yun. Nandito tayo sa Ayala 1 Terminal, second floor. Okay. Okay yan. Nandito na tayo sa EDSA. Okay. EDSA. Ayun. Okay. Guys, hanggang dito na lang tayo. So, ayan. Hanggang dito na lang tayo ang ating live. Ayun, kitang-kita ang BGC. Ayan. Ayun ang BGC, Bonifacio Global City. Tapos, nandito tayo yun sa EDSA, Makati, Ayala. Okay. Good. So, guys, keep it up. Para tuloy-tuloy lang tayo. Para ma-inspire ako sa inyo. Bigyan niyo ako ng thumbs up. Like, share, comment, and share. Sa importante ay share. Ayan. Ayan ang Ayala. Okay. So, banta naman to, may mga linyang orange, yellow. Yan ang Rockwell, Makati. So yan, nandito tayo sa kanto ng EDSA
at saka Ayala. Okay guys, keep it up. Subscribe, like, and share. Share, buddy. Share and give me some stars. Bigyan niyo po ng stars. Thank you.